Ayan guys, bali bukas pala, ayan meron kaming team building na gaganapin sa Zambales. Ayan, di ba? Malayo-layo. Ayan, bali bukas ng tanghali, pagkatapos ng aming simba, paka-lunch namin. Ayan, babiyahin na kami papuntang Zambales. Tapos doon kami matutulog sa tabing dagat. Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan guys, bali may share tayo ngayon. Kunting chika-chika lang tayo. Medyo halo-halo na nga lang tayo, rumble-rumble. Ayan, bali may chika ako sa inyo about kay grocery. Tsaka mamaya kay Pure Gold na rin. Ay may chika tayo about kay grocery. Medyo bad news. Medyo may pagka-bad news para sa akin dahil yung ating ilista is nawala. Ayan, nawala nga. Siguro 5 days na or 4 days nakakaraan. Hindi ako sigurado. Basta ilang araw na rin nung biglang nawala yung aking ilista. Ayan, sabi ko bakit kaya nawala? Ang inisip ko ng dahilan is dahil hindi na ako umu-order kay grocery. Ang ginagawa ko na lang kasi kay grocery is naglo-load ako, nagbabayad ng bills, ayun, wala na, hindi na ako umu-order talaga sa kanila. Siguro mga 2 buwan na, June, July, August, ayan. Mga 2 buwan na akong hindi umu-order sa kanila. Kaya yun ang naisip kong dahilan kung bakit nawala yung aking ilista. Pero syempre, tumawag pa rin ako dahil may nagamit tayong pondo sa kanila. Tapos, syempre, nang hinayang rin naman tayo. Ayan, tumawag ako sa grocery. Ayun, may nakausap naman tayo. Tapos, sabi, ayusin. Tapos, nalaman ko nga na may problema yung system nila dahil hindi nila nakita yung aking mga pinagbayad ng bills, yung mga load. Ayan, wala ako. Ang huling gamit ko raw sa ilista ko is yung bayad na. Kaya sinabi ko na hindi po, meron akong bayarin dahil yung mga nagbayad sa akin ng Meralco, ng Converge, di ba? Kasi kapag nagka-problema at hindi nila ako masingil, ibig sabihin magkakaproblema din dito sa mga customer ko. Ayaw ko naman mangyari yun. Tapos yun na nga, sabi ayusin nila, di okay. Pagka umaga, wala pa rin yung aking ilista. Tumawag na naman ako, ayusin din daw, wala pa rin. Tapos yung pinakalas kong kausap, sabi ko nga talagang sinabi ko na habang maaga po, sabihin nyo sa akin kung okay ang aking ilista dahil may mga nagbayad sa akin ng Meralco, ng Converge, baka magka-problema, maputulan pa sila ng wala sa oras, is ako pa yung masisi, di ba? Kaya kung hindi pa okay yung system nila, ibabalik ko sa mga customer ko yung pera. Pero sabi naman nila, yung huling tawag ko is okay na raw. Nagka-problema lang ng konti yung system nila, pero okay na raw, di okay na. Kasi alam nyo ba kung bakit ako nag-alala? Dahil sa akin nga, na Converge is may nag-text na mag-overdue na raw ako. Ibayad naman ako. Kaya napatawag talaga ako. Sinabi ko na kung hindi pa okay, ibabalik ko sa mga customer ko yung pera. Pero okay na raw. Di okay na. Diba? Kaya lang, syempre, deep inside, nag-aalala pa rin ako kasi dapat, gusto ko talaga is Sabado, dumating sila para kunin yung aking nagamit na pondo. Kaya ang ginawa ko, dahil di ba may mga pangyayari na tayo noon na hindi tayo napupuntahan sa due date. Ayan, ang ginawa ko is, umorder ako sa kanila ng worth 600 na halos 2 buwan na tayong hindi nakaka-order. Ang pawis ko. Ayan, di ba? Sabi ko nga, siguro yun yung dahilan kung bakit nawala bigla yung aking ilista dahil hindi na nga ako nakakapag-order kay grocery. Ano na lang, load at saka bayad bills. Tapos yun na nga, ang ginawa ko pala is umorder ako para Sabado. Sabado ko pinag-date yung order ko para sakto. Ano yun, due date ko, singilan ng ilista. Tapos ngayon, Sabado ngayon, ayan, dumating yung ating grocery. Ang bali ang binayaran natin is 9,663 pesos at saka 602 pesos. Bali ang binayaran ko lahat is 10,200 plus. Kasi yung ating ilista at saka yung ating grocery konti. Ayan, bali sinadya ko talagang umorder kahit konti para dumating lang sila ngayong Sabado. Tapos ayan, bago dumating yung ating grocery, tinignan ko muna yung apps ko. Ayan, wala pa rin nakalagay. Ang nakalagay pa rin is yung Grow Coins at saka yung ilista na blanco. Tapos ayan na nga, pagdating ng ilista, ayan, binayaran ko na 10,200 plus. Pag alis nila,
Charan! Ayan na, yung ating ilista. Bumalik na. Pero, bad news. Pero okay lang. Nakakaano lang kasi nabawasan yung ating credit line. Bali, pangalawang beses na ito nabawasan. Kasi nung unang-una din, nung yung dating lumang apps pa ng grocery, ang pondo ko na nun is nasa 30,000 mahigit. Magkahalo pa siya. Nung in-upgrade ko siya, naghati sila, paninda at saka ilista. Diba? Naging 20,000 mahigit na lang. Siguro mga 24, ganyan. Tapos, nung bago mawala na naman ngayon, nung nakarang araw lang, nakarang araw, ang paninda ko is 12,000. Tapos, yung ilista ko is 12,500. Tapos, nung nawala, at bumalik nga yung araw, ito na lang. At siguro, ang number one na rason is hindi na nga tayo umu-order kay grocery. Hindi na tayo, yan pa naman ang pinaka-requirements ni grocery, diba? Bago ka magkaroon ng ilista, kailangan umorder ka ng umorder sa kanila para pahiramin ka ng pondo. Yaw kasi halos 2 buwan na siguro akong hindi umorder kay grocery. Kaya ayan, bumaba yung ating tawag ito? Pondo. Sayang kasi sa mga bayad bills, malakas pa naman ako dito dahil lalong-lalo na ngayon, magkakatapusan na. Marami nang nagbabayad ng kuryente, ng Converge, di ba? Ako nga lang, 2 yung Converge ko, tapos isang Meralco, di ba? Paano pa sa customer ko dito? Pero wala tayong magagawa dahil hindi naman, okay lang din naman dahil hindi naman natin pera yun na sabing maghabol tayo at nawala, di ba? Sa kanila naman yun, pahiram lang naman nila yun sa atin. Na tuwing Sabado, dati nga Friday, ngayon Sabado na yung singilan nila sa akin. Tuwing Sabado, kinukuha nila dito sa akin. Halimbawa, may nagbayad ng, ang cut-off is Friday. Ay, Webes yata o Friday, ayan, basta ganun. 1 week lang, kukunin na nila yung bayad. Kaya nga nung nawala yung ilista ko, nag-alala ko dahil baka yung mga nagbayad sa atin ng bills is magkaloko-loko. Kaya hindi ko sila tinigilan. Tapos umorder pa tayo para lang puntahan nila ako dito. Ayun. Ayan na nga lang. Kasi grocery yung gamit ko ngayon dahil wala nga akong pondo ngayon sa EasyPay. Nakakapanghinayang man pero wala tayong magagawa dahil hindi na nga tayo umorder kay grocery. Pero sa mga susunod na araw, ayan, tingnan lang natin kung makapag-order ako sa kanila. Hindi pa rin ako sigurado dahil nag-i-enjoy ako ngayon kay Pure Gold sa ating points. Kasi ang points ko na ngayon kay Pure Gold is nasa 1,500 na 2 buwan pa lang tayo, di ba? Yung simula nga nung order na ako order kay Pure Gold, ayan, medyo nakalimutan na natin si grocery. Ayan na nga, tapos yun pala, may pakita ko sa inyo. Kasi alam nyo ba kay Pure Gold, umorder kayo ngayon ng isang rim ng Marlboro is may libreng 5 pirasong Copico Blanca twin pack. E, diba? Magkano yung bentahan natin ng twin pack? 14 pesos. Tapos times 5. O diba? O di meron tayong, yan, kwentahin nyo na. Meron pala ako, watercolor. Ayan, nabili din to ng mga anak ko. Hindi lang sila nakabili ng popsicle stick. Kasi nagkakaubusan talaga ng stock ang lalo ng mga notebook, ng mga small notebook, yan, nagkakaubusan. Diba, meron ako binibilhan dito sa may Novaliches Bayan na tinuturing kong mini Divisoria Mall. Yung ating, yung sa Iklin, dyan sa taas ng simbahan. Katabi ng personal collection. Yung dating nasunugan noon, na talagang mura yung bilihin, parang Divisoria na rin. Ayan, masyado na ako pinagpapawisan. Yun lang naman yung kunting share ko. Tapos, hindi pala, share ko na rin sa inyo. Bali bukas, medyo makakalabas-labas tayo ng Caloocan. Kasi bukas pupunta kami ng Zambales. Ayan, pupunta kami ng Zambales. Kasi, meron kaming team building. Ayan, mga taga-church din namin. Ayan, bali meron kaming team building. Ayan, baka mabulol pa ako. Team building. Ayan, dun kami sa Zambales. Bale, exciting din dahil dun kami matutulog sa tabing dagat. Kahit papano, syempre, masaya. Wala pa nga di ba? Basta, excited. Kasi kahit papano is, makakalabas-labas din tayo ng Caloocan. Zambales kami. Bale, bukas, alis namin is tanghali. Tapos, doon kami matutulog sa tabing dagat. Pagka umaga, syempre may gawain. Hindi naman lang. Pero, may time pa rin mag-enjoy siguro, di ba? Yun lang guys. Thank you for watching. Kita-kits tayo sa Zambales. Kakabaliw.